Ingredients, pork. Kung may pork belly, mas okay. Pero wala akong pork belly, kaya yung ginamit ko kasim. 1/2 white sugar, 1/2 na soy sauce. Meron ako ditong garlic and star anise, chives, for garnish na lang yan. At maglalagay din tayo ng black pepper. Nagpainit na ako ng ating kawali, ng ating pan. Maglalagay ako ng kaunting mga 1 tablespoon of oil para igisa lang natin yung ating garlic. Ayan. Bago tayo mag-umpisa guys, i-combine muna natin yung ating soy sauce at 1/2 cup of sugar at 1 cup of water. Hahaluin lang natin para ma-dissolve yung sugar sa water and soy sauce. So, ayan. Pag na-dissolve na, sabi lang natin. So, ayan na guys. Mainit na yung ating oil. Igisa na natin. I-brown lang natin yung ating garlic. Ayan. Medyo lightly brown na siya. Lalagay na natin yung ating pork. Igigita lang natin siya hanggang maluto yung ating meat. Guys, itong ating recipe is pork with star anise na medyo sweet siya. Parang similar lang siya sa pork asado at sa humba kasi medyo sweet siya. Naluto na yung ating pork, hindi na siya mamula-mula. Ilalagay na natin yung ating soy sauce. Ayan lang muna natin siya. So guys, kung ito is belly, mataba yun. So magpa-fry siya sa sarili niyang mantika. Kaso ito is hindi siya mataba. Kaya, pero mas okay kasi walang taba. Walang cholesterol. Ilalagay na natin yung ating soy sauce and sugar mixture. Ayan. Pakuluin lang natin siya ng mga 40 to 50 minutes hanggang maging tender yung meat. Sa mahinang apoy. So, hindi naman tayo nagmamadali. Okay lang. Maglalagay na rin pala ako guys ng black pepper at ng konting seasoning granules. Ayan. At atin lang siyang pakukuluin at hintayin natin ang 40 minutes. I-check natin kung okay na. 40 minutes kung malambot na. At doon natin i-add yung ating vinegar. I-check na natin. Ayun, pero meron pa siyang sauce. Lalagyan na natin siya ng vinegar. 3 tablespoons of vinegar. 1, 2, 3. At hayaan lang natin siyang mag-simmer ng 1 minute. Bago siya haluin. Ilalagay na rin natin yung ating star anise.
So yan guys, hahaluin lang natin. At takpan pa natin ulit ng ilang minutes. Ayan, check na natin. Ito si Lino yung mahal niya. Sino? Lino. Siya naman talaga ako eh. Si Dino eh, siya ng dalawa. Kinakasalam na ito. Guys, luto na yung ating pork with star anise and soy sauce. Bago tayo magtapos, sa hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe. Click na rin yung notification bell ng all para every time na nag-upload ako ay nanonotify kayo. So maraming salamat sa panunod guys at kita-kita tayo ulit. At bago tayo mag-end, lagyan na natin siya ng chives. Kaya meron tayo ng chives, 4 toppings. So ayan, enjoy our lunch. Na yung ating pork with star anise and soy sauce. Napakasarap nito, madaling gawin. Similar lang siya halos doon sa pork asado and pork humba. Yun nga lang kasi ito ay hindi siya pork belly. Kaya hindi siya mataba kasi bawal sa amin yung mataba. So ayan guys. At kakain na tayo.